Magandang araw mga kagamba. Ngayon araw na to, magdi-discuss ako ng konti doon sa pagkukondisyon ng natural na kondisyon sa gagamba. Yung napili mong gagamba na matapang, pipili ka ng matapang na gagamba, siguraduhin mo matapang. Tapos pagka sa lugar mo mayroon kang halaman dyan, kahit na anong klaseng halaman, basta kahit hanggang baywang lang ang taas niya, tuwing maaga yan, pakakawalan mo doon para mahanginan siya, kung may hamog man na konti, siguro siya ng hamog. Natural yun, yung ipapakawalan mo siya, babantay mo siya kahit mga 30 minutes. Magapang-gapang siya doon sa halaman na yon. Mas mainam nga kung katatapos lang ng ulan, pagapangin mo siya doon para makainom siya ng tubig ulan. Ngayon, yung natural na pagkukondisyon, ipapakain mo sa kanya kung hindi langaw, yung baka may mga insekto rin o kapwa niya gagamba. Huwag mo masyadong bubusugin gagamba. Natural yung ganon, yung pagkukondisyon na yon. Huwag mong hayaan nalilit yung tiyan niya ng gusto. Huwag mong hayaan na payat siya. Kahit isang beses mo lang siya painumin ng isang patak lang ng tubig ulan, or kung mayroon kang food supplement dyan na pwede mong ibigay sa kanya para lalakas siya, or gatas, siguro pinakadabis, madaling gawin. Patakan mo lang siya na isang patak doon sa nguso niya, okay na yun tuwing umaga. Tapos pag lumit na ng gusto yung tiyan, medyo pakakainin mo siya. Medyo pa lalaki mo ng konti yung tiyan niya para hindi kulubot yung tiyan. Tapos sa loob ng 3 hanggang 4 na araw yan, umimpis na yung katawan pero malakas siya. So yun, gutom na yun. Sasabihin mo siya lagi. Tapos uulutan mo siya na isang gagamba, bibintutin mo yung isang ganon, papatapangin mo siya. Pagkagat niya, tanggal ulit, hipan mo siya para matanggal. Tapos ganyan mo ulit siya, ulot-ulotin mo siya hanggang sa nangangagat na kung saan-saan. Yun, medyo okay na yon. Pero siguraduhin mong sumasakmal yung gagamba na napili mo. Huwag naman yung basta gagamba lang. Tsaka lahat naman ng kulay ng gagamba mayroong sumasakmal kagad. Hindi naman nakukuha sa kulay yan minsan Yung iba nagandahan lang sa kulay, pero minsan na mas malimit yung magandang kulay niya, natatalo. Hindi na kukuha sa kulay yung matapang mga kagamba. Kahit anong klaseng kulay ng gagamba pwede, basta tinisting mo siya, sumasakmal agad, yun, pwede na yun, alagaan mo na yun. Ganun mga kagamba. Natural yun na pagkukondisyon ng gagamba. Sa loob ng 3 araw, kailan mapatapang mo siya, ulot-ulutin mo, bintutan mo siya ng ganyan. Pag kinagat niya, sinaputan niya, pasipsipin mo konti, tapos tanggalin mo ulit, bintutan mo ulit. Tuwing umaga yon, hanggang sa yung kamay mo na ang kasakmalin niya, hanggang sa kamay mo na yung kinakagat niya, galit na siya. Walang pinag-iba sa manok din yan. Inuulot-ulutan mo habang pinapatuka-patuka mo siya ng kapwa niya na manok, nasasaktan siya, kita mo nagiging matapang. Ganon yung mga gagamba. Papraktisin mo siyang maging matapang din para makagat siya ng kunti, gaganti rin siya. Hindi kagaya yung magagambang ayaw talaga, nakagat na nga lahat ayaw pa rin, tumatakbo pa rin. Ganon yun mga gagamba. So ngayon magpapalaban ako ulit ng gagamba. Ito, hindi ko ito kinondisyon, walang load ito mga gagamba. Ito yung in-stock ko lang dito sa lagayan ko. 2 araw o pangatlo na yata ngayon, para 2 araw ito. Susubukan natin mga gamba na paglabanin. Ito, walang kondisyon to, walang pakain to. Ayan, umimpis lang siya. Imamats natin dito sa isa na to. Titignan natin kung paano magsakmalan yan mga kagamba. Yan mga walang kondisyon yan. Andyan lang siya, pangatlong araw, gutom na yan. So tignan natin kung Iyan
Ayan mga kagamba, kalalabas na lang niya sa lagayan yung isa na yan. Oh. Yan ng ano, yan yung wala pa silang practice. Ayan. Pero lumalaban. Yung isa pati hulog na. Siguro gutom ito kaya wala siyang lakas. Ayan. Ayan mga kagamba. Ayan oh. Ito sumasakmal talaga, ramdam ko. Kaya hindi lang niya mahulit at medyo mahaba rin ang pata ng isa yon. Mga kagamba, so isaw silid na natin yon. Kuha tayo ulit ng isa pa. Na tingnan natin kung mas matapang. Ito mga walang kondisyon to mga kagamba. Pipili lang tayo dito ng i-kondisyon natin. Alalakas niyan pagkaraan ng 3 araw. Ay pa mga pinaitlog natin yan. Mga malalaki tiyan yan nung nakaraan eh. Pinamapaborito ko yung lalaunin ko siya malaking tiyan. Ayan o, ayan o, ayan o. Tignan nyo kung makipaglagpang. Ano o. So magaling pa rin tong isa na to. Ayan. Bumagal tuloy takbo niya. Kanina ang bilis. Ayan o. Ayan. Nakatisan na yung isang daliri niya. Bumagal. Ito bumagal na rin. So walang kondisyon yan mga kagamba. Pero tingnan nyo. Sumasakmal sila. Ayaw gumalaw. Tulog na tulog. Yan. Ayaw pa rin. Itulak natin. Kaya yan. Yan mga kagamba. So yun, titignan natin kung magsasakmalan ulit. Bumagal yung matulin kanina. Parehas matulin yan kanina eh. Ito, mabilis pa rin ito. Lakad bangaw siya pero walang kondisyon niya. Naglalakad bangaw. Ayan mga kagamba. Lapit. Lumapit ka. Ayan, lumapit na siya. Tignan natin kung may malalagpang dyan. Ayan o, ayan o. Tignan nyo o. Ayan o. Mga walang kondisyon niya mga kagamba. Pero tignan nyo kung lumagpang itong isa na to. Ito yung tumalo dun sa una. O yung pinipitik-pitik niya unang kalaban niya. Ayan o. Yan. So ito, pipiliin mo ngayon yung isang magaling na lumagpag na ganyan. Malaki pa ang tiyan niya, pero tignan nyo ha, parang gutom na gutom. And binilit ka kaagad oh. Ayan oh. Tingnan nyo. So ito, pipiliin mo yung mga ganyan na lumaban. Pero may mas magagaling pa dyan, mga kagamba. Ayan. So ibigyan na natin yan. Balato na natin sa kanya, kainin na niya yan. Hanap na tayo ulit. Magpapalaban tayo ulit. Hanap tayo ulit ng ano. Ito, mayroon na akong mga bintutan dito. Ito. Pinatapang ko na rin to. Mayroon ako ibinintot sa kanya kanina. Tingnan natin kung maganda yung ipapakitang laban. Ari ko, ayan, kinakagat na niya ako. Kasi ganyan ang ugali ng gagamba. Pag tinanggalan mo siya ng pagkain, ano na yan, nga mangagat na yan. Ito. Medyo payat to, ayaw kumain kanina. Yan, kinagat ako kanina nung isa. Ayan, op. Yan yung mga kagamba. Ito, mga walang load ito, mga walang kondisyon ito, pero makikita natin. Oh. May sapot pala. Ayan oh, tignan nyo kung makipaglaban oh. Ayan oh. Oh. Ayan, mga walang kondisyon yan mga kagamba. Oh. Tignan nyo. Oh, nakagat sa pit yung isa. Yung medyo malaki yung gagamba oh. Ayan oh, ayan oh. Ay, yung itim ang malupit. Kasi fight na yung malupit eh. Ayan oh. Oh, ayan, walang humpay na kagatan yun. Nanghina na yung pulahan. Itong itim na itim ang malupit oh. Ayan oh. Ayan. Oh, ayan. So, hindi nakatisan yung itim, mga kagamba. Magaling siya. Tingnan nyo kung gaano niya kinatisan kaagad. Ayan oh. Oh, ayan. Binintot niya kaagad oh. Kinagat niya sa puwit oh. Ayan, wala na. Na-stroke na agad. Ayan, bigyan natin, i-award na natin sa kanya ito. Reward na niya ito. Mga kagamba, kuha pa tayo ulit. Yan mga kagamba, walang kondisyon yan. Pinabayaan ko lang dito sa lagayan 3 araw. Tapos paglalabanin natin. Kasi ang gagamba, pag gutom na yan eh, sa lagpang din yan. Pero iba talaga yung talagang lumalagpang talaga. Na kahit na may laman ng tiyan niya, talagang lumalaban. Ito, may napili na naman tayo. Ayan. Yan mga gamba, kalalabas lang yan sa sa Bartolina. Ito medyo mahina ito pero susubukan natin.
Nagpatihulog agad. Ayan o, lumaban pa rin o. Tignan nyo. Ayun o. Ayan o. Tignan nyo kung lumagpang yan o. Dalawa silang nagkakagatan o. Oo, lumalaban pa rin yung isa. Ayun o. O. Ayan o. Walang tigil. O, ayan o. Laglag. O, natulala na ano siya. Na-stroke na siguro to. Ito, na-stroke ka agad mga kagamba o. Ayan. Tingnan natin kung malalagpang niya ulit. Ito, ang lalaki ng pangil nito. Ayan, oh. Kumakagat sa stick, oh. Pero nanghina rin siya, oh. Ayan, oh. Ayun, oh. Nakagat niya ulit, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, nakagat niya ulit, oh. Ayan, oh. Ayun, mga kagamba. Ayan, oh. Nadali na niya, oh. Hindi na umimik yung isang malaki na, pulahan. Oh, ayan, oh. Malupit din tong isa na to. Gutom na rin talaga kasi nabartuli na. Ayan, oh. Ayan, mga kagamba, oh. Tingnan nyo. Yan, mga walang kondisyon siya. Mga walang kondisyon. Yan, ganyan na sila lumaban. Ay, lalo pa kaya pag kondisyon ko pa yan. O, diba? Bintutan ko lang yan. Patatapangin ko. Kaya kinain niya yan. Bintutan mo siyang ganon. Tanggalin mo. Tapos balik mo ulit. Tanggalin mo. Balik mo ulit. Galit na galit yan. Yung daliri mo nakakagat yan susunod na araw. Ganon mga kagamba ang pagkondisyon na natural. Pero yung may mga naglulot, ganon din ginagawa, binibintutan pa rin nila, pinapatapang pa rin nila. Ganyan, magaling na yan. Halimbawa, bibintot-bintutan pa rin nila yan. Tapos bago nila ilaban, lalagyan nila ng sinasabi nilang load. Pero, yung laban ito, kagaya nito, ala naman load, pwede ko na ilaban ito, maya-maya eh. Ayan. Kahit anong klaseng gawin mong kondisyon dyan, anong klaseng gawin mong load dyan, kung naunahan yung gagamba mo, at mali yung kagat niya, halimbawa na kinagat niya sa dibdib, natural, malapit din yung ngipin nung kapwa niya gagamba, makakagat din siya sa dibdib. Pero pag tinira niya, binintot niya, hindi na makabalikwas yung kalaban niya, ayun, panalo siya. Kasi hindi na makabalikwas, hindi na makakagat yung kapwa niya gagamba eh. Ganyan, makagayang ginawa nito kanina. Tapos ngayon, mahina na kasi nung ayan, ayan, ibibigay natin, i-reward na natin to sa kanya. Ayan, mga kagamba. So, bali 3 na yung magagaling. Ayan. Isa pa. Pipili ako ulit dito sa mga binartulina ko rito. Nagpakain na rin ako ng gatas dito kasi hindi naman po pwedeng pakain mo lahat dito, gagamba eh. Ayan, ang bilis nito. Ayan, bumilis na siya. Kanina mabagal. Napakain ko ng gatas yan. Lumiksi. Ayan. So, pipili tayo ng kamats niya. Ito, medyo abuhin. Malakas sa kamay ko. Kung magpupumiglas. Itong itim na to. Ayan, ito yung kamats niya. Ayan. Bulik itong isa. Para sila ng katawan. Ay, nabol niya agad. Ayan, ba? Pati hulog. Wala pa nga. Mukhang mahina itong. Iyon, ayan, ayan, Wala ha, naghiwalay ka agad mga kagamba. Naghiwalay din. Aba, hindi nagkita. Nag-shake hands lang. Ayan, aba. Nangayaw. Tingnan nyo kung lumaban yung, alanganin yung itim mo. Pero ayan, ayan, may technique din siya. Ayan, ito yung, ayan, magaling, Ayan, di na tinigilan mga kagamba. Ito yung nilaban ko na isang araw pala, kahapon. Yung pasiskill, itong payat na ito. Hindi niya kinain yung binigay kong reward sa kanya. Payat pa rin siya, Talagang talagang may gagamba talaga ayaw kumain. O nahiya lang siya kainin yung kapwa niya. Ayan, kinagat niya, Ayan, binitawan na naman niya, Hindi siya mahilig nung kapwa niya kainin. Ayan, Ayan, mga gamba. So, ito, bali 4 to na magagaling. Ayan, ilalagay ko ulit to. Reward na niya yan, pagkain na niya. Pero mamaya tatanggalin ko yan pagka natikman na niya. Siguro pa tagalin ko mga 30 minutes mga kagamba.
So yun mga kagamba, narinig nyo ang pahapyaw na naman na mga kondisyon-kondisyon na yan. Yung pagbibigay kasi ng load, pwede na kasi yung mga ang tawag dito, yung mga multivitamin, lalo na mga herbal, pwede na yon para hindi ma-overdose yung gagamba mo, kasi pagka mataas din ang dosage kasi ay ma-overdose siya. Tulala yung gagamba, pero pagka nakagat siya, kumakagat din, kaya lang wala na siyang sapot, hindi na sumasapot masyado. At saka pero pagkaluma na rin gagamba mo, ilang buwan na rin siya sa'yo, palitan mo na rin kasi matanda na rin yun. Kagaya ni Tatay Mindo. Ayun mga kagamba, shoutout muna pala kay Kajayan Siron Chavez, Suelia Martos, Efren Junior Atibo, J. Larga, Gabs TV, Street Fighter, The Hunter PH, Kabugox TV, Marky Kayanga, Ghost Gaming, Lisel Mart, 1234 Mantalaba, Sain TV at saka si Prince Leonard Purtik. Yan po mga kakamba. Sana po nasiyahan kayo sa ipinakita kong labang yung araw na ito. At sana po napasaya ko yung mga bata dyan nanonood lagi. Yung mga kababayan natin nasa iba't ibang panig ng mundo mga kagamba. Sana po gawin nyo lang libangan ito. Yung pong hindi pa nakapag-subscribe po dyan sa nanonood lang na hindi pa po nakapag-subscribe, paki-subscribe na rin po, itimin nyo na po yung kulay pula dyan sa baba. Tapos bating-tingin nyo po para may notification lagi kayo pag kami bago akong upload. So yun lamang po mga kagamba, para bilang support nyo nya rin po kay Tatay Mindo. So yun lamang po mga kagamba, maraming pong salamat, hanggang sa muli po.